Okay, masigla na ulit tayo sa ngayong araw dahil ano, hindi natin pwedeng damdamin yung nangyari kahapon sa mga itlog ni Maha. Ay nako, Maha. Hindi pa natin pwedeng gawing foster parents ang pair nila Maha dahil hindi nila nabuhay yung itlog na naiwan. Eh di ba, pito yun dapat nilang alagaan. So, apat yung itlog na natira, yung isa missing, hindi ko alam kung ba't nawala. Tapos yung tatlo ay nabugok. So, ayan na si Maha, lumabas na. So, check natin yung mga inakay nila kung ano na ang balita. Eh, si Maha, hindi naman siya pumapatay ng inakay. Eh. Ayan, o ba? Nakakatayo na yung iso. Gusto ko nang lagyan sana to ng ano eh, ng ring. Kaso, ang liit pa ng paa niya, ng binti niya. Lumulusot ulit. Lumalabas ulit yung singsing. So, discuss lang natin saglit kung para saan ba yung mga leg band. Para saan ba yung mga leg band? Ito. Para sa akin, ang leg band ay kapag ang ibon nyo, ang alaga nyo ay may lahi, o kaya yung may mga halong ano, mutation, yung tulad ng mga opaline, ewing, post-pale, mga pale follow, mga ganun, may mga magagandang dugo. So, kaya tayo naglalagay ng ano, ng leg band para mailagay natin sa ano natin, sa papel natin kung ano yung mutation nila para hindi tayo mahirapan na titigan ulit yung ibon, ano ba ang mutation nito. So ako, kumuha ako ng notebook, tapos doon ko nilalagay yung mga breeder ko, kung ano yung mga meron ako, ayan, tapos pag nagkaroon sila ng anak, ililista ko doon, tapos kung anong number ang leg band nila, ayun ang ilalagay ko doon sa papel. So, madali natin malalaman or madali natin mababalikan kung anong mutation yung number na nilagay nyo sa inakay. Pero yung kay Maha dito, sila Maha kasi ay normal lang sila. Wala silang halong magandang mutation. Ano lang sila? Normal mutation lang sila. Green Fisher, tapos Blue Fisher 5. So, kaya ko lang naman sila nilagyan ng singsing para syempre, alam ko na akin sila. Kunwari, binenta ko sila. Tapos, may nag-PM sa akin kasi nakita nila yung pangalan ng leg band. Nag-PM sila sa akin, sasabihin, magtatanong, ano ba mutation nitong alaga mo? So, babalikan ko doon sa papel ko, tapos hahanapin ko yung number nila, tapos ayun, makikita natin na kung ano yung mutation nila. Ganun lang, parang naglalagay lang kayo ng history ng ibon nyo. Ayun, para sa akin, magandang gawin yon, lalo na kapag may mga inakay na kayo na binibenta. So, kung gusto nyong magpagawa ng leg band tulad nito, itong leg band nito, sponsored to ng isang kaibigan natin na taga Pampanga. So, kung hindi nyo pa napapanood ang aming sponsored video, ayun nyo, nangungupang ako. So, kung hindi nyo pa, wait lang, labo eh. Ayan, kung hindi nyo pa napapanood yung sponsored video nito, ito, panoorin nyo. Zach Malone Leg Bands. Ito naman yung akin, KSVS Open RT o Rooftop Avery. Tapos ito naman kay Admin Soy. Soy Avery Angono Rizal. Ayan ang gamit nilang software para makapag-edit ng names para sa leg bands. Ang gamit nila para sa pag-print ng names ay fiber laser printer or marker machine. Ang mga rings nila ay fiber-coated aluminum materials na nagbibigay ng permanent markings or print na kahit gaanong katagal na ang mga rings, hindi matatanggal ang mga pangalan kahit wala na yung mismong kulay ng ring. Hindi tulad ng ordinary rings na pintura lang ang gamit, kapag tumagal or nagagasgasan ang ordinary rings ay lahat mawawala kahit yung pangalan dahil pintura lang ang gamit. Ang ganitong high-class leg band ring ay sinusunog ang bawat letra sa mismong singsing, na kahit anong kuskos gawin mo, hindi matatanggal ang kulay.
kahit isunugin mo pa gamit ang malakas na apoy, hinding-hindi mawawala ang nakasulat. Kaya order na kayo ng high quality Legban ring para sa inyong mamahaling ibon. Mag-PM lang kay Edwin Malonzo. So, ayun ang kanilang sponsored video sa amin. So, kaya ako gumawa ng sponsored video nila dahil may libre kaming 20 pieces na legban sa kanila na papunta na dito, na ship na. Bali, ginawa nila yon within a day. So, wala pang isang araw, tapos na agad yung mga singsing. Tapos, pinadala agad para makuha na kagad namin. Tapos, ayun, mabilis lang naman ang process sa kanila. Madali lang din naman ang shipping sa kanila. Mabilis. So, ang presyo sa kanila, kung gusto nyong bumili, mag-PM na kagad kayo sa kanila. Ayun ang ating Legban ring sponsor. So, salamat kay Sir Edwin. Salamat dahil binigyan pa tayo ng extrang ring para sa mga susunod nating mga inakay dito. So, ayan. Ano na ba ang balita dito sa ating ibunan? Bali, dito, ang nakikitaan ko palang na nagme-mate, ito. Hindi na nasundan yung mating nila. Kaya, hindi natin alam kung kailan sila magkakaroon ng inakay. Tapos dito, ito na yung ating mga ibang alaga. Wala. Wala nang bumibili sa kanila. Except dito sa dalawa, hindi ko binibenta yan dahil kailangan ko sila para sa project. Kailangan ko sila sa project dahil pied sila. Gusto kong gumawa ng mga U-wing pied. So, ayun, yung mga pied tapos sahaluan natin yan ng mga U-wing o kaya ng mga OPA. So, ayun, pa-project lang tayo, paparami lang tayo ng ibon dito. Tapos, pag nagkaroon ng inakay, halu-haluin na lang natin yung mga mutation nila. So, ayun. Pero kung gusto nyo yung bilhin to, eto, lalaki yan. Tumatanda na yan dito sa aking cage. Wala pa rin sa kanya bumibili. Tapos, ayun, eto, ang labo. Ayan, kakyan. Gustong-gusto ng pumatong yan. Tapos yung mga fisher, titira ko yan dahil kailangan ko sila sa mga project ko. Ito naman si Dubi. Ayan si Dubi. Saya ka dyan? Hindi. Gugutom. Mamaya, papakainin ko siya after ng video natin. Ayan o. Lagi na silang nasa labas. Lagi silang naglalabasan. Hindi sila naiilang sa akin. Ay putyan, labo. Ayaw nga pala. Yung ano dito, yung gamit, natanggal na natin. Nasabi ko na ba kahapon? Hindi pa ata, no? So, natanggal ko na yung gamit dito. Ito na yung dalawang stand natin. Yung isang stand, pag ganun yan. Tapos yung nestbox ni Maha, kapag bumaba na lahat ng inakay ni Maha, palitan na natin yung nestbox niya ng ganito kaliit. Basta ganito kaliit. Yung by 10 lang. Para nasa loob na. Tapos ito, lalagay na natin dito. Tapos yung isang stand nandito. Papagawa pa tayo ng mga stand. Tapos sa mga nagtatanong pala kung magkano yung stand na napagawa ko. Bali ito, 6 na piraso to nung pinagawa ko. Tapos ang presyo lang ay 2,500. So, malaki yung tipid ko doon. Malaki yung discount ko doon. Sa mga nababasagan ng itlog dyan, tulad ng sa mga ano pala, hindi pala sa nababasagan, sa mga hindi nabubuhayan ng itlog, huwag tayo mawala ng pag-asa. Bawi lang tayo palagi sa kada clutch. Bawi tayo sa mga susunod na clutch dahil hindi naman natatapos yung clutch nila eh. Hindi naman natitigil. Bali, hintay-hintay na lang tayo na susunod ng clutch nila. Bali, ito, yung lalaki na to, nag-ahamon na naman to ng kastahan. Nag-ahamon na naman ng kastahan yan. Hindi ko alam kung kailan ulit sila mag-mate ni Maha. So, ayun. Hintayin na lang natin ulit yung ano nila, mating nila sa susunod na buwan. Panigurado. Baka ma-eager na naman si Maha na makipag-mate. So, ayun. Last silip sa ating mga inakay. Sana green sila lahat dahil gustong gusto ko yung green. Ayun yung tatayo. Ano? Aray! Doon ka! Huwag kang aray ko! Ow! Ayan, ganyan lang siya. Hindi siya lilipad sa kanyang nest box. Dahil may mga inakay sila. Oh! Tsaka lang.
So ganyan yung mga ano natin ha, yung mga alaga natin. Hindi sila basta-basta lilipad sa kanilang nest box kapag nakabukas. Kasi may inakay sila eh, hindi nila pwedeng iwanan yan. Depende na lang siguro sa sobrang bait ng ibon yun. Yung iba kasi diba, nakakatakas. So ayun, malas lang yung mga ganun. So sa akin, ayun. Napaka-close na ba? Napaka-swerte ko sa mga ibon ko, hindi mailap sa akin. Tulad nila, laging nasa labas, kahit nandito ako, ito lang talaga yung mailap na hindi maiwas, na hindi maturuan, na lumabas-labas ng kanyang nest box. Wala. Hindi, wala. Ayaw nilang lumabas palagi. Ayan, back to back natin, ang ganda talaga. So, ayaw nga pala, yung mga nagsasuggest ng bibilin nating ibon, meron na akong naplanuhan kung ano ang aking bibilin. Wag lang yung ano, hindi ko binabalak na bumili ng Dan Palo, tapos ng Bronze Palo. Abay, hindi ko kayang bumili nun. Napaka mahal nun. Okay lang tayo sa pale eh. Okay na tayo sa pale palo. Kaya kong bumili ng pero nun. Pero yung Bronze Palo, pati Dan Palo, wag na. Kasi, magkano yun? Makakagawa na tayo ng isang bahay nun. So, dun na lang tayo sa pail. So, baka bumili tayo ng back-to-back na pail. Halos aabot siguro yun ng 20 or 25. O, depende. Depende sa breeder eh. Depende kung maihingan natin ng discount. Ayun. Tapos, kung meron na tayo ng pail, baka bumili tayo ng Lutino. Lutino lang. Walang, hindi Lutino opa ha? Lutino lang. Bali, Lutino lang ang gusto ko para kapag nagkaroon tayo ng mga inakay na opa, iahalo na natin. Mas maganda kasi nagpa-project tayo. So, Lutino. Ayun. Tapos, ano pa? Yung Blue Opa. Gustong-gusto kong bumili ng Blue Opa. Kaso walang naaalok sa akin. Gusto ko talaga yung Blue Opa. Puro na tayo green. Green. Ito, mob. Meron na tayong mob opa dito, kaso hen. Tapos, meron pa tayong green. Puro green tayo dito. Gusto ko mag... Vio, blue, ano pa? Mob. Meron tayong mob pala. Oh, Vio, tapos blue opa. Ayun, oh. Gustong-gusto ko talaga yung mga kulay na yun. Ang gaganda eh. So, ayun. Ito lang ang ating video ngayong araw. Wala akong ma-share sa inyo na topic. So, nag-share na lang ako kung ano yung mga balak ko sa ibon ko, sa mga bibilin ko. Tapos, nag-share ako ng aking stand dito, kung magkano ba sila. Tapos, nag-share ako ng leg band. So, sana ay nakatulong tong video sa inyo na kung gusto nyong bumili ng stand, ng leg band. Ayun, sana nakatulong ako sa inyo ngayong araw, ngayong video. So, salamat sa mga sumusuporta sa ating channel. Well, mag-shoutout muna pala tayo bago tayo magtapos. Okay, shoutouts tayo. Shoutout kay YekHurey05, kay Kimwell Maranata, kay Reyes Aaron, kay Matet314, kay Wendell Dapula, kay Willy Posadas, kay Charles Martinez. Shoutout din kay Leo Manalili, kay Jackson Kaliplip, kay Steven Jan C. Kiason, kay Bentong Cuyos, kay Dennis Balabas, kay Joshua Wage, kay shoutout din kay Alan J. Tamayo, kay Kiona Kisha, kay Akil Rabago, kay Florenzo Aquino, kay Sarmiento. Shoutout din kay John John, kay Don De Leon. Shoutout din kay Kent Gian Penez Zara, kay Ryan Lucas, kay Raven Alfonso. Shoutout din kay Arlene Abaya. Shoutout din kay Wiat Bandoquillo. Shoutout din kay Franz Alistair Raka, kay Elsa Arcanacion. Shoutout din kay Jun Pantoja, kay Jay Stevie, kay Ner Flores. Shoutout din kay Ner Flores. Shoutout din kay Sandy Pineda. So ayun lang ngayong video. Sana nagustuhan nyo itong video na to. Kung nagustuhan nyo itong video, bigyan nyo lang kami ng thumbs up. At kung kayo ay bago pa lang sa aming channel, pindot nyo lang subscribe at ang kampana para lagi kayong updated sa aming future uploads. So salamat sa mga sumusuporta and we'll see you on the next video.